good morning everyone so we are now in week three and week three will focus on lesson five and lesson six so lesson five will focus on developmental tasks and challenges of adolescents and lesson six will focus on significant people in life but before that yeah let's have mona a short review of what we discussed last week no in week two we were able to discuss the connection of thoughts feelings and actions no? in actual life situations and be able to connect it in our decision making for our objectives for this week so after going this no, module you are expected to number one discuss developmental tasks and challenges being experienced during Adolescence and evaluate one's development through the help of significant people around you, like the peers, parents, siblings, friends, teachers, and the community leaders. Okay, so let's begin. Yeah. So for our Yan. Yeah opening activity so i want you to recall the challenges you have experienced during your adolescent stage so i have here three questions that you need to answer okay number one what were the most difficult challenges you have encountered anyone from the group what about the man how were you able to overcome these challenges and for the last question how did these challenges help you to be a better person how do you think this would prepare you to your adulthood okay so thank you so much for your answer okay so let's have another activity so i have here no, a word cloud no pertaining to our topic which is adolescence so i want you to pick no a word that is very related to you or do you think no you already experienced that word no that you could connect no uh, to your stage of life which is young adolescence nga, and then tell us bakit siya connected sa iyo okay so anyone from the group Okay, so thank you so much. So let's proceed to the next. Ayan. So let's define mona adolescence. because this is our main topic no, for this week. So when we say adolescence, no, it is a stage no, in young persons' life in which they move from dependency no, on their parents to independence, which is autonomy and maturity. No, from no being uh in the stage of childhood. Diba, doon kayo galing So when we say dependency Napaka-dependent nyo sa mga magulang nyo Lahat ng gagawin nyo Lahat ng hihingiin nyo Diba, lahat ng mga decisions nyo Magulang ang involved sa inyo But when you become adolescence Ayan So you are aiming no for independence Yung gusto nyo Naka-ano na kayo Separate na kayo sa magulang Yung mga decision making nyo Tinatry nyo na na kayo na yung gagawa no? Autonomy and maturity pag sinabing adolescents. Okay? Yan. So we have here no different no challenges that adolescents experience no. So being a teenager, napakadaming challenges nga no, kayong kinakaharap no at nararanasan. Okay? Some of those challenges are you know uh, would help you to grow no to become mature and some challenges naman ay talaga namang uh, talagang challenge ng tawag meaning to say na talagang nahirapan kayo feeling nyo parang ayaw nyo ng ano no uh, maging isang teenager because of these challenges. Okay, so isa-isahin natin siya. So let's have the biological challenges. Of course, when we say biological, it is something physical, 'di ba? So papasok din yung puberty stage, no we're in, no. Nag karanas kayo ng mga iba't ibang pagbabago sa inyong katawan, inyong mga secondary sex characteristics, 'di ba? Sa mga babae nagkaroon ng enlargement of the breast, 'no, 'di ba? No, widening of the hips, 'di ba? Tapos sa mga lalaki naman nagkaroon din niya ng ano, yung nagpagkakaroon niya ng Adam's apple, 'di ba? At marami pang iba, you 'no, know? which is alam niyo naman 'yan, pinag-aralan na 'yan sa health at pinag-aralan din sa mga previous uh, subjects niyo. And of course, 'no, part of the biological challenges is the mood changes nagbabago na dati okay okay lang pero ngayon parang biglang naiigiging maiti ng ulo mo bila ka agad nagre-react di ba at marami pang mga pagbabago when it comes to emotions okay what about the cognitive challenges so when we say cognitive challenges no we're in no uh, adolescence no? no it is the time when young people develop cognitively So mental dito no, from concrete operations, niyan, to formal operations, no? So they are able to deal with ideas, concepts and abstract theories according niya naman sa theory of social development by John Piaget. So meaning to say no, nung bata kayo, no, bago niyo paniwalaan anong itsura ng apple, dapat nakikita niyo yung itsura mismo ng apple. No? Makita niyo na kulay pula siya or kulay green siya, round siya no? o pabilog siya. Concrete operation tawag doon. Pero no, pag kayo ay nagiging teenager na, no, napupunta na kay sa formal operations wherein hindi na kinakailangan ng tangible object o kaya yung mga bagay na kailangan makita para paniwalaan, no? Yung mga abstract ideas 'yon. Like for example, justice, loyalty, 'Di ba yung mga yan hindi kinakailangang ipakitaang kayo ng picture para maunawaan niyo. So with that no, yung mga ganung abstract ideas ay nauunawaan niyo na. Okay. So meaning to say no, in this um, stage of life no, you are learning through success and failure. 'Di ba? Through your experiences no, kapag nag-succeed kayo, uy, uulitin mo. Pag ikaw naman ay nagkamali Oops, teka, kailangan pag-isipan next time kailangan ako bang gawin ito o kailangan mag-strategize uli ako ng bago, no? But in this, no, aspect, adolescents are egocentric. Nagiging sarili. Ang iniisip lang lagi yung sarili niya. Kaya minsan, di ba, pag napapagalitan kayo, the more na nagmamaktol kayo, di ba, hindi niyo iniisip yung nag-care, o kaya yung ano no yung concern ng magulang o yung tao sa paligid ang focus nyo lang ay nasaktan kayo no tapos ah, uh, gitang mali kayo kaya yun ang tinatawag na pagiging ego centric okay so moving on What about naman psychological challenges? Ayan. So, done with ay sa biological, sa so cognitive. This time naman, psychological. So, ano naman itong mga pagbabago na to? Of course, no? Adolescent must cope no, with no with it no na no, from moving from childhood to adulthood so it it is it is a transition stage no from childhood to adulthood kaya minsan sabi nila ang hirap na maging teenager no kasi hindi mo alam kung bata ka ba o matanda ka na di ba pag kumilos ka ng ganito sasabihin ano ka ba ang tanda-tanda mo na. Pero pag kumilis ka naman ng ganito, sasabihin sa'yo, ano ka ba? Bata ka pa. O, di ba? So, kailangan makakop tayo dun sa challenge, no? From childhood to adulthood. Next, accountability is becoming an expectation, of no, From, from both parental and legal concepts. You are accountable, reliable, responsible for everything na gagawin mo. ba? Diba? Inaasahan ka na ng mga magulang mo na maging responsable no? sa mga bagay-bagay no? na meron ka sa panahon na ito. What else? Ito rin yung tinatawag na journey of self-discovery. Ano yon? So meaning, no you are continually adjust to new experiences, 'di ba? Lahat bago even biologically and so shali yung pakikisalamuha lalo na ngayon ang gusto niyo talaga yung pakikipagkaibigan less na yung interaction sa family members so with this no this can be both daw stressful and anxiety provoking kasi syempre yung self discovery minsan hindi natin nagugustuhan. Kaya minsan naman sobrang ano no, grabe yung challenge na kung minsan hindi natin kayang pang hawakan. Okay? And no, last for psychological challenges. So, meron tinatawag na decreased no tolerance for change. Ayun. Kumbaga dati matiyaga tayo, okay lang kung may pagbabago o may mga nagbabago sa buhay. Pero when you become a teenager, nababawasan daw yung tolerance mo sa mga pagbabago, yung mga changes no sa paligid mo. Why? It becomes increasingly more difficult no for you to modulate your behavior. Ayan, 'di ba? Kasi nga 'di ba may mood changes kanina. So pag may pagbabago, parang ang bilis mong ano, no? Magbago din nung mood mo. Naiirita ka, nagagalit ka, maiinis ka. 'Di ba no? which are sometimes displayed by ano inappropriate mood swings and angry outbursts kaya minsan no napapatrouble no ibig sabihin akala natin no we are being transparent lang sa ating emotion ayan napapagalitan ka kasi nga medyo no parang ang nagiging subversibo okay so that's psychological challenges so moving on to the next yan. What about health issues of adolescence naman? Yan. So sa pagiging teenager, no, makaka-experience kayo ng iba't ibang mga health concerns din. Like what? Number one is the eating disorders. So, ito yung no, described illness that are characterized by irregular eating habits and severe distress of concern about body weight or shape. Ayan. So we have here two types of eating disorders, no? The anorexia nervosa and the bulimia nervosa. So when we say anorexia, ito yung pakiramdam mo, no? Ang taba-taba mo, kaya naman magda-diet ka, maghahanap ka ng mga pamamaraan para mabawasan yung timbang mo. Pero sa totoo, ano? Ang payat-payat mo na no? Kumbaga yung perception mo, yung tingin mo sa katawan mo ang taba-taba mo, pero butot balat ka na diyan. So yon, that is something ano, no, psychological then What about naman bulimia nervosa? Si bulimia nervosa naman, ito naman yung no magiging attitude ng isang um teenager na we're kakain ka ng marami. Tapos pagkatapos mo kumain ng marami, magigilty ka. My God, ang dami ko ng nakain. Naku, baka tumaba ko. Anong tendency? Merong part diyan sa lalamunan mo, no? Nagagalawin mo para ano? Masuka ka. Kasi yung guilt feeling mo na ayaw mo na ano, tumaba. Kaya lahat ng kinain mo kailangan ilabas mo. That is bulimia nervosa. And these two eating disorders ay hindi maganda. no It become a psychological disorder as well. Okay, next yan. So what about naman mental health disorder? So napakarami ding mga ano no, mental health issues lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. So I just hope no, uh, we were able to discuss this briefly kasi medyo marami at madami, marami sila. Okay? So let's have muna anxiety disorders. So when you say anxiety disorders no, these are a group of mental disorders characterized by significant feelings of anxiety and fear. Yung extreme na takot, no? Extreme na pag-aalala, no? Kasi it's normal naman na mag-alala tayo, matakot tayo. Pero this time, tong anxiety disorder ay hindi na siya ano appropriate kahit na dapat walang pag uh, mag-alala, walang dapat ikatakot, no? Uh, nararamdaman mo ito. So, wala na sa lugar. So, anxiety is a worry about yun nga. Ano-ano ba yung mga yan? Future events and fear, no? Is a reaction to current events. What are the physical symptoms? So, ito yung meron tayong fast heart rate. Ayan, yung kinakabahan ka, kumakabog, no? And shakiness, yung nanginginig ka. So, yan. Pag ganyan lagi ang nararamdaman mo, so, probably you are suffering from anxiety disorder. Okay, next. What about naman mood disorders? ba diba, sabi daw, may mga mood swings daw. Baka mami yung simple mga mood swings pag palaging nandyan, baka pwedeng mag to mood disorders. So ano to? It is the development of emotional or behavioral symptoms no, in response to identifiable stressors that occur within three months of the onset of the stressors. So, meron kang mararamdaman ng mga low mood, tearfulness, yung bigla ka na lang iiyak or feelings of hopelessness, no? That are what predominant. Yan yung po pwede mong maranasan pag may mga mood disorders ka, 'di ba? So, kumbaga hindi mo na alam, no? kung bakit ka nalulungkot, bakit laging may sudden outburst ng mga moods, no? So, probably, baka may mood disorder ka na. Okay, so moving on. What about naman major depressive disorder? Yan. It is a period naman of at least two weeks, no, during which they, uh, which are, is either depressed mood or loss of interest, no, or pleasure in nearly all activities. So, mood may be irritable rather than sad. So, ito ay is a, a clinical, no. Depres depression depression where in no hindi mo na rin ma-distinguish bakit ka ano malungkot hindi mo na rin ma-distinguish no ano yung pinanggagalingan bakit ka malungkot so it's a clinical no um, disorder na nangangailangan po ng tulong ng ating mga professionals no like psychiatrists or psychologists okay what about naman bipolar disorder So it's a period of abnormally and persistently elevated, expansive or irritable mood and abnormally and persistency, increased activity of energy, no, lasting at least four consecutive days and present most of the day, nearly every day, or that requires hospitalization. So, ito kailangan, no, uh, ma-ano ka, ma in ka sa isang hospital. Bakit? Kasi yung bipolar, ito yung pabago-bago. Sobra, bigla na lang na biglang masaya, biglang malungkot, biglang parang magwawala ka, na no, which is uncontrollable. So, kailangan talaga na hospitalize kasi kailangan na no, mamonitor ka ng doktor, mabigyan ka ng mga gamot, no? Para manormalize yung ano, state ng pag-iisip mo. Okay? Moving on. What about naman attention deficit hyperactivity disorder? yan So it's more of developmental, no, rather than ano, no, ah uh, uh, kumbaga psychological. So when we say ADHD, ayan. So uh, the definitions of these symptoms na complex known as yun nga, no, attention deficit, yung yung concentration mo, you are lacking with concentration, hyperactivity, ayan. Yung sobrang ano Parang kang kitikiti, no, hindi ka na mapakali, hindi ka mapaupo sa isang lugar, no? And po din yung ano, no, uh, but severe problems with concentration and or attention, yung nabanggit ko, ko na kanina, or hyperactivity that are estimated to affect adolescents. So yan, so sino dito? Uh, parang kitikite, walang concentration, no hindi ka makapag ano no ah uh, makapag accomplish ng isang activity kasi para kang ano diyan sinisilihan sa puwet so baka may ADHD ka so that is something no ah uh, developmental okay next what about social phobia yan so sometimes ang tawag natin diyan ay school refusal so what is it no it is a persistent and irrational fear of going to school Ayan, so medyo ano ngayon no siguro wala namang school phobia na pwedeng ano maranasan kasi hindi naman tayo pumapasok sa school pero no in a face to face situation no uh, sometimes no adolescents na no, may experience no school phobia in what manner no the phobic adolescent shows no an irrational fear of school and may show marked anxiety symptoms where in school or near the school. Yung talagang ina-avoid nila na pumunta ng school. Probably, meron talagang experience sila or situation na talagang nakatrigger sa kanila kung bakit nagkaroon sila ng school phobia. Kasi when you say phobia, it's irrational fear. Kahit na dapat na naunawaan mo, bakit mo na-experience yon pero hindi mo siya kayang unawain, kaya nagkakaroon ka ng phobia. Okay? So, moving on. And, no, What about naman learning disability? So another developmental problem to. So these are disorders that affect na no, the way individuals with normal or above normal intelligence no receive, store, organize and retrieve no and use of information no. Problems included eto na papasok yung dyslexia, may problema ka sa pagbabasa no? Yung pabaliktad yung pagbabasa mo, dyslexia ang tawag doon. Or other specific learning problems so involving reading, spelling, may problem ka diyan, writing, reasoning and mathematics, no? Actually, uh, itong mga uh, learning problems na to these are common when you are in the preschool or primary level. Pero kapag nag-reach ka na ng, um, ng late ano, no? childhood, doon sa intermediate level mo, at of course, at kahit nasa high school level ka na tapos nakaka-experience ka pa ng mga ganitong problem, hmm, baka may learning disability ka na. Okay? So, moving on. Ayan. So, what about naman social issues? So, we're done with mental. So, social issues naman tayo. Of course, no? Ah... Uh, Number one social issue is the sexual abuse, no? So we say sexual abuse is a sexual behavior or sexual act, no, force upon a woman, man or child without their consent. So pag ikaw, no, ay sexually abuse, meaning to say, ano, ikaw ay puersadong, no? 'Yan na pinag-involve sa ganitong activity. So pwedeng babae, Pwede din namang lalaki at pwede din bata, 'di diba? This includes abuse by another man, woman or child na Next issue. Substance issue ito, very rampant din to sa ating ano, no, community, no. Our youth suffer from substance abuse in familiar ways, no? Ayan ano po pwedeng ma -ano mo, uh, makuha mo pag ikaw ay nagdrugs. Of course, diminished health compromise school performance so nawawala yung focus mo po so, pwede kang mag drop out di ba no pwedeng bumaba no ang performance mo in school and reduce opportunities for development bakit mga anak ang unang tinatamaan ng droga ay ano yung kapasidad natin mag-isip ng matama so kinakain niyan ng drugs. so kaya yun nga nagkakaroon ng reduced opportunities for development so i just hope no hindi kayo no ma sasangkot sa ganitong ano no sitwasyon okay moving on what about influence of mass media and at the same time, impact of social media. Ayan. So, dahil nga, no, pandemic time, mas nakaano tayo ngayon, tutok tayo sa social media, nakatutok tayo sa mga iba't ibang mass media, no? Kasi ito na yung ating, ano, no? Ito yung generation na uh, digital age, no? Or yung generation Z, kayo yan, eh, no? Na mas gusto nyo magbabad sa social media. Lahat ng information, no? Ay kinukuha nyo sa social media. Ayan. So, sana, no? Tum dalawang ano na to, no? Um platform na to ay hindi kayo naaapektuhan no psychologically di ba kasi po pwede kayo makaranas ng social anxiety social isolation and feeling of loneliness no akala mo kapag ano ka uh, connected ka na sa social media okay yung socialization mo. Hindi. Minsan, the more na pinapamukha niya na ano, uh, we are a loser o kaya naman the more na feeling natin we are lonely and we are alone. Okay? So, sana, no, na-screen din ng tama yung mga information. So, hindi lahat po na makikita natin sa internet sa mga iba't ibang social uh, media platforms no or even nababasa nyo na napapakinggan nyo ay tama so maging mapanuri po tayong lahat okay moving on ayan so we're done with the different challenges so this time naman no let's discuss uh what do we mean by developmental tasks no in each stage no there must be what we call developmental tasks no itong mga tasks na to yung mga responsibility na to o yung mga skills na dapat na ma-acquire nyo ay very necessary or it is very important no, for you to move on to the next level or next stage of life. So, ano yung mga tasks? Ano yung mga responsibilidad na dapat na meron kayo at ma-acquire nyo para when you become what? An adult, no? Going to adulthood stage, you will be prepared. Yan. So, tingnan natin yung psychosocial developmental theory ni Eric Erickson. So, meron siyang sinasabing identity versus role confusion. Ito, I think nabanggit ko na to last meeting, no? It explains that adolescents would try to explore and figure out their own identity and try to fit in with social interactions at the same time. Ayan, di ba? So, ito kasi yung nag sisik na kayo, nag-establish na kayo ng identity. Kaya naman you will try, no? Uh, you will experiment, no? Para magkaroon kayo ng tatak na ay eto ako. Ay ito yung personalidad ko. But, no? If you really cannot, no, establish your own identity, no? doon sa negative side, pwede ka mapunta sa role confusion. Ano nga ba talaga? Sino ba talaga ako? Bakit ba? Ano bang meron? Ano bang dapat kong ano, no? Ipakita no, bilang tao. ba diba? Pag hindi nyo na-establish yan. So, why? Bakit ano yung sinasabi ni Eric Erickson dito? Sabi niya, adolescence main task no, is developing a sense of self. So yun yung pinaka-developmental task ninyo. Makapag-establish kayo, makapag-develop kayo ng sense of self no? Sino ba ako? Ano bang personalidad na meron ako? So who am I? What do I want to do with my life? Ano ba yung gusto kong gawin sa buhay? So at this point in time, dapat klaro kung ano yung gusto ninyong gawin, no, sa buhay niyo. Okay? So moving on. Ayan. So pakatandaan niyo, no? So you are responsible for your own being. Kasi nga no, Uh, your developmental task is to what? Develop your sense of self. Kaya ikaw ang responsable dyan. Hindi ibang tao, hindi magulang mo, hindi mga kaibigan mo. Ikaw ang responsable para sa sarili mo. Next, accepting yourself and ensuring your body's physical health no, help you build stronger personality and sense of self. Ayan. So, yung pagtanggap sa ating sarili, 'di ba? Nobody's perfect. Huwag nating iasamin na tayo ay super ganda, super sexy, super galing, super talino, 'di ba? So let us enjoy and accept, no, whatever, no, uh, talent, no, or physical looks that our God gave to us, 'di ba? No, and with that kasi pag natanggap mo 'yan, no, pwede ka makapag-build down ng stronger personality and sense of identity. Ano pa? Building a strong relationship with your family and showing affection and respect to others can improve interaction with them. Ayan. So always no aim for ano no better relationship with your family and with your um, loved ones, di ba? Importante po yun. Huwag palaging ano, Huwag palaging padalos-dalos, no? Lagi tayo, laging merong ano, a dose of understanding and acceptance, lalo na sa pamilya, okay? Next, establishing social responsibility develops personal and moral values to guide you on how to react to social issues. Ayan, so bawat tao ay may responsibilidad sa kanyang kapaligiran. No? Kasabi nga, no, we are social beings, so therefore we must be responsible enough no? in what? Interacting with other people. And last, you should need to be emotionally prepared, de ba? So yata yung ano papasok dito yung you really have to what um, validate your feelings you really you need to ano um kumbaga acknowledge your feelings di ba no para emotionally no na -che check mo tama ba ang dapat kong maramdaman ano ba yung dapat kong maramdaman am i okay with this ano kind of ano feeling so with that no nagiging emotionally prepared ka okay so moving on ayan so My question is naman, no, who are the significant people in your life? Ayan, dako naman tayo sa susunod na ating topic. And why they are significant to you? Yan ang aking dalawang tanong sa inyo. Anyone who would like to answer? Okay, so thank you so much for answering these two questions. So let's move on Ayan. So we have here no influential people in my life. So aside from developing our own self, no, may mga tao sa paligid na po pwedeng makatulong sa atin, no, to really no develop our sense of identity. And these people normally look up, no, to influential personalities who have shown greatness in terms of, ayan, leadership. Talagang Talaga na-amaze tayo ang galing niyang mag-lead, intelligent, matalino, creativity, talents and charisma, 'di ba? Talagang pag siya 'yung magsasalita, parang ini-imagine mo na sana. Ganyan din ako, no? pag ako nandoon na sa kanyang posisyon. And these people no usually listen no, to their strong belief system kasi meron silang talagang established ng paniniwala no that brings so much inspiration and positive energy to others life, 'di ba? So kaya sabi meron silang strong sense of self na kaya talaga namang sila de very definite na sila sa kanilang sasabihin, sa kanilang mga desisyon kasi buo na yung kanilang pagkatao. Okay? Ayan. Siyempre, number one, no, influential, no, uh, people is, siyempre, no, our parents. Ayan. So, parents are the first people who introduce you to life. Diba? Sila yung unang kumalinga sa atin, no? They provide shelter, protection, and sense of security no matter what happens. Ano pa? The concept of home is formed coupled with love and much sacrifices that either your mother or father is willing to give. Totoo naman ang magulang natin. Ito yung sinasabi na susubo na nga lang nila pero ibibigay pa nila sa inyo. Di ba? No? Yung sakripisyo. Kaya naman no sana no ang mga magulang nyo ay ano na isang malaking ano no um influensya no kung paano nyo hinuhubog ang inyong sarili. Okay? Next. Sibling sa mga kapatid. Sila daw yung siblings no, sila yung friends within a family. Yan, they consider we consider them friends no. And they extend valuable help whenever you are in need of assistance o so, to yan no. Magkaaway kayo pero kapag kailangan ng magtulungan, di ba? Sabi nga blood is thicker than water, di ba? So kailangan magtutulungan pa rin kayo kahit nagagalit kayo sa isa't isa. At I anong mean, mga itinuro sa atin ng ating mga kapatid? So they teach you the concept of socialization mutual understanding and respect. And your relationship with your sister or brother requires communication and acceptance. So, totoo kahit away at bati kayo, di ba? Kailangan nagko-communicate, nag-uusap, no? At tatanggapin. Siyempre, nobody's perfect, di ba? So, tanggapin natin kung ano yung kamalian, kung ano yung kahinaan, no? Uh, we must be the strength, no? Ng isang kapatid kapag yun yung kanyang kahinaan. Okay? So, moving on. What about friends? Ayan, so eto. Eto yung talagang gustong-gusto nyo. Kasi nga, eto yung stage of life na we're in, no? Ang serious, ano, no? Uh, influential na uh, person para sa inyo ay inyong mga kaibigan. So, friends are like extended siblings, ayan, who came from different families. Ito yung sinasabi nyo, sister or brother from another womb, di ba, no? Kasi turing mo, kaya kapatid, di ba? So, they give us a sense of belongingness, For an individual would always want to be part of something, di ba? And friends also teach us the value of love, respect, understanding, and acceptance. Next, teachers. Ayan. So look at the pictures of our GFY senior high school teachers. Ayan. So our teachers no, help you improve your intellectual and emotional capacity to handle difficult situations no, in life. So hindi lang kami nagtuturo sa inyo ng mga basic information, nagtuturo din kami ng mga life skills, de ba? And they guide you to understand no the valuable lessons about life that would last no for a lifetime. No minsan no pag nag-idad na kayo, tapos merong kayong sitwasyon na kinakaharap, biglang may maaalala kayo. Ay ito yung turo ng aming mag, ano teacher. Buti na lang no nabanggit niya to at na-discuss niya. Okay? and their influence does not fade because they provide exceptional impact towards self-realization and self-discovery so on teacher talaga na no, play an important role no in developing your self-realization and self-discovery as well okay And of course, our community leaders, di ba? Yung mga priest natin, yung mga barangay captain natin, di ba? Yung mga um, officers sa mga ating community. So these are community leaders, no? they provide network connections and linkages among other parts of the community. And ano yung ginagawa nila sa atin? They inspire adolescents not to get involved with community services. Ayan, sino dito yung involved sa church? Sino yung involved dito sa mga mga non-government ano organizations na through what ano yung mga sinasalihan nyo outreach programs social activities and volunteer work so sana involve kayo dyan and with these community leaders na no, they model innovation to help improve the community whom they serve and pag kayo naging adult na probably no yung mga ah uh, naging ano nyo, no, figure nyo, no, yung mga nilook up niyo mga community leaders, pwede rin sila yung magiging idol nyo. Kung ano yung kanilang style, pwede nyo rin gawin din pag kayo na ang naging community leaders. Okay? Yan. What about significant people in life, no? Eh that would serve also no as agents of socialization. Ayan. So meron tayong mga agents of socialization at sino yung mga yun? Yung mga labanggit ko lang parents, siblings, no friends, no our teachers and community leaders. So sila yung tinatawag na agents of socialization, no? We're in, no? Our self-improvement comes with an effective interaction of the different agencies within the society. So nakakatulong itong mga tao na to para magkaroon tayo ng self improvement kasi nagiging mirror natin sila nagiging guide natin sila kung ano yung tama di ba at ano no na dapat gawin no bilang isang tao and the people who you whom you considered significant in life yun nga yung mga parents, siblings, friends, teachers and community leaders no are also called agents of socialization. Ayan. But let's let me discuss first no yung uh, definition at saka yung essence ng socialization kasi we are uh, discussing no may mga agents of socialization. What about socialization? What do we mean by that? Diba? So through the process of socialization, ayan, so it's a process. No? Adolescents are exposed to many learning opportunities. So the more pala na nakikimingle ka, nakikipag-socialize ka, no? merong kang better no, chances no, in learning no, different no, opportunities. No? And ano pang pwede mo makuha? Additional skills no, and build up of characters under the influence of people whom they look up to. Ayan, additional skills, di ba? Importante yan. So, better pala talaga na nakikimingle ka kasi talagang ang ganda ng magiging self-improvement mo. Ano pa? Adjustment of behavioral not to fit in the norms of the society where one intends to join. Di ba? Natitrim down yung mga pangit na pag-uugali. Nababago. Kasi gusto mong mag-fit in. Gusto mong uh, maging belong. So, dapat magbago tayo. Di ba? And of course, interaction with different people having varied cultural orientation. So, nagkakaroon pa tayo ng mga knowledge, no? Like for example, in a community, hindi naman lahat yan, taga-Cavite, no? Merong galing sa Iloilo, may galing sa Cebu. So, pwede din tayo yung -ano rin tayo, no? Uh, natututunan din natin yung ibang cultural, yung mga way of living nila. No? natututo tayo because of the interaction and it's because of we are what participates in, in what we call socialization. Okay. So with that, so what are your takeaways and how can these takeaways help you improve yourself? Anyone from the group? Okay, so thank you so much sa mga sumagot. So this time, let me discuss the different activities that you need to accomplish no, during your asynchronous period. Okay, so let's have activity number one. So for activity number one, so you are no task to read and analyze the situations carefully and answer the questions. So we have here na no, na table na yung mga ano no questions. All you need to do is to study kung ano yung situation na yon. And be able to identify what is the problem in that situation. And be able to identi identify what is your responsibility and what will be the solution. Okay? So, yan po yon So, one, two, three. Ayan, three questions lang po for activity number one. And for activity number two naman, no, in this activity, so allow yourself to proudly describe, no, what you have felt from the different situations, no, you shared with them. Use the table indicate, no, your answers. Like for example, eto yung mga situation when my parents see my grades, they said, ano kaya ang po sabihin nila pag nakita nila yung grade mo. And with that, I realized, ayan, so if you fill in nyo lang po, ayan. So, ilan tong situations na yan? One, two, three, four, and five. So, you need to do ano lang, no? Be honest lang with your answer. Okay? Next, activity number three. Ito lang. So, more on, ano na, fill in na lang siya ng mga information. So, all you need to do is to express your appreciation by writing your thoughts na no, in the spaces given. Like for example, tell how grateful you are for having your mother and father. Kung gaano ka na nagpapasalamat no? dahil meron kang nanay at tatay. Ano pa? List five things you are grateful for your brothers and sister naman. And so on and so forth. So just enumerate lang po. Okay? Next. And of course, for activity number four, Ayan, you are going to answer the five-item quiz in our last and be able to write your own reflection. Okay? So, that's it. So, I just hope, no, ah, uh, marami kayo natutunan for week three and be able to accomplish our last three for week three. Okay? So, thank you, guys.